ng Diyos ko sa Santo. Amen. Tinatawagan ko ang Espiritu na pagkakasin sa tao ito. Saan ka man naroon. Al-Adi sa Kasamara, Yauko, Mesias, Emmanuel, Emmanuel del Mundo, Obi, Sierale, Kudirime, Aydanya. Okay, click mo. Okay natin. Kawang ka, kakasama. Tinawagan kita para gamutin mo, gamutin mo. Applause. Applause. Bilisan mo. Okay. Tanggalin mo lahat yung nilagay mo, Sagot! Bakit ginawa mo ito? Anong dahilan? Anong dahilan? Anong dahilan? Bakit mo ginawa ito? Bakit mo ginawa ito? Pisan mo po yung tuwan. Hindi, pisan mo. Huwag ka nang babalik nung ka na. Ganti mo. Tanggalin mo lahat yan, Ano ka? Matanda o bata? Ano ka? Bata o matanda? Kaya gusto mo lahat yan, kung totoo niya. Iyagis mo. Ano ka? Babae? Bata o matanda? Sagot. Pitarka, Arka, Asirika, Amatika, Amatoso. Ano ka? Ano ka? Bata? Matanda? Ayaw mong magsalita talaga, Pahirapan kita ngayon. Okay, bilisan mo. Anong linagay mo sa katawan niya? Anong linagay mo? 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 Kate-kate? Anong linagay mo? Aram, agpam, akaw. Anong linagay mo? Pasok ka doon. Anong linagay mo? Anong linagay mo? Dancel. Anong linagay mo? Bilisan mo, gamutin mo. Tanggalin mo yung linagay mo, Okay. Sa tiyan, wala kang linagay. Wala kang linagay sa tiyan. Ano yan? Linagay mo, pati ng palay. Sagot. Ano yan? Ano linagay mo? Hindi ka talaga mauuli ka na sakto, ayaw mo pang magsalita kung sino ka man. Pag ako naasal sa'yo, hindi kita patutulogin. Pahirapan kita. Yes. Lagis mo. Lagis mo. Huwag kang alis hanggang hindi mo papagaling dito, Gusto mo? Pero ito kita. Bilisan mo, bilisan mo. Bilisan mo. Bilisan mo yan. Tanggalin mo lahat yan.
Jay. Jay, bilisan mo. Wala kang ititira, ha? Hanggat hindi ko sinasabi, ha? Ha? Bakit kasi ginagawa mo ito? Anong dahilan? Ha? Anong dahilan? Hindi ka natakot sa Diyos sa ginagawa mo? Ha? Hindi ka natakot sa Diyos sa ginagawa mo? Ha? Gusto mo pahirapan na naman kita? Tanggalin mo lahat yan, ha? Yung nilagay mo sa mukha niya. Ha? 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 Ano yan? Kasi ng palay? Ha? Kasi ng palay yan? Ha? Ha? Makamatay kasi ng nagawa mo. Ha? Bilisan mo. Lahat ng kinagaan mo, tanggalin mo yan. Ha? Kung sino man ang kinagaan mo sa inyo, tanggalin mo yan, ha? Naparating ko sa'yo. Ikukulong na kita pagka ako nasaan, ha? Kumukuha lang ako ng sign sa'yo, ha? Binigyan ako ng sign, magtanda ka. Okay, bilisan mo. Agis mo lahat yan. Yung mga lahat malinagay mo sa kanya. Bilisan mo. Okay, bilisan mo. Tanggalin mo lahat yan. Sige, bilisan mo. Agis mo. Okay. Tanggalin mo lahat yan. Agis mo lahat yan. Ilan kayo gumagawa? Ha? Ilan kayo gumagawa? Ha? Ilan? Ha? Ilan kayo gumagawa? Ha? Ilan kayo? Ilan kayo gumagawa? Ha? Ilan kayo gumagawa? Ha? Ilan kayo gumagawa? Ilan kayo gumagawa? Ha? Ha? Talagang sinungaling ka. Hindi kayo protect. Wala akong nagpahirap sa inyo, pero matalaman kayo. Pag nakakuha ko ng gamit ko na delikado na namin. Mamamatay ka pagka hindi mo tinanggal ito, pagka ako gumawa sa'yo. Ha? Tanggalin mo lahat yan, ha? Kung sino ka man sa katawan niya, alisin mo, ha? Ha? Sagot! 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 Tumulyo ka. Alisin mo. Alisin mo yan. Yung kating ng para yan sa mukha niya. Yung katawan niya, magkati yan. Wala kang ititira. Ha? Okay, bilis. Tanggalin mo lahat yan. Bilisan mo. Wala na, inalis mo na. Ha? Sagot. Sagot. Inalis mo na. Ha? Ha? Sige, abusan mo pa. Abusan mo pa kung gato. Magsasalita rin kapal ulit para pinapahirapan ko sa sarili mo. Huwag mo na gagawin ito, ha? Ha? Sagot. O hindi.
Ano ka, matanda o bata? Ha? Babae ka? Anong kinakaingitan mo pag yung ginagawa ito? Ha? Bakit mo kinakaingitan? Anong dahilan? Ha? Ha? Bakit mo ginagawa ito? Ha? Okay, bilisan mo. Iagis mo lang dyan, buong katawan. Okay, iagis mo. Pakalingin mo sila. Ha? Ha? Sinabi mo ha, pakalingin mo ha. Hindi ka nagtalo sa ginagawa mo. Bumulong ka. Okay. Iagis mo lang dyan. Wala na, tinanggal mo na lahat. Ha? Ha? Sinabi mo yan ha? Wala na, sigurado ka. Ha? Humingi ka ng tawad sa Panginoon. Panginoon, pag alisin ko na ito ka mo. Sige, sagot! Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Moises, Diyos ni Isaac, na pupugot sa ulo ng mga dunong. Hari walang pinagmulan at hari ng puro pinagmulan at hari ng ilang hari. Isyong, Penusiyong, Teknikong, Risyong, Purisyong, Risyong. Gising. Lang. Ha? Sekarang, ha? Okay.